Welcome back to my channel guys. Dito na naman tayo sa panibagong episode ng ating DIY. Siyempre bago ko simulan yun, gusto kong magpasalamat sa mga nanood ng last video natin. Tumulong tayo sa mga homeless people. Namigay tayo ng pagkain nila kahit sa maliit na halaga lang. Maraming salamat sa mga nanood, sumuporta, nag-comment, nag-share, nag-like. Yan. So, wag na natin patagalin to guys. Simulan na natin yung ating vlog for today. Yung vlog natin for today is pabalikin natin sa dating kulay yung elbow natin na pagka-stainless. So, tara. Ayan. Ang gagamitin lang natin is grinder, mga paps, tsaka metal polish. Kahit anong metal polish, mas maganda yung yung pledge. Sa akin kasi, yung nakita ko lang dito sa garahe ito eh. So, yun, simulan na natin. Siyempre bago natin buffing yung ating elbow, kailangan muna natin tanggalin yung elbow natin sa head ng makina. Gagamit lang tayo ng Allen wrench size 6. Siyempre, bago natin buffing yan, bago natin matanggal, tatanggalin natin ito hanggang sa may club niya, sa may canister. Gamit lang tayo size 13, tsaka size 12. So, ayun. Natanggal na natin siya. Ngayon, iwalay muna natin yung canister sa elbow. Kasi hindi naman natin buffing yung canister. Yung stainless part lang. Ito lang. So, ito. Pag nagtatanggal kayo ng spring, gamit lang din kayo ng spring. Ikawit nyo lang siya dyan. Tapos, pakin nyo lang. Yun lang kasi. Yan din dito. Yan. Yan. Tanggalin natin. Ngayon, iwalayin natin yung canister. Gusto nyo lang. May konting parts. Yan. Tanggal na. Tapos, nandito. Yan. Simulan natin sa unang part ng elbow niya. Yung grinder, tapos yung metal polish. Kahit lang natin yung mga parte-parte. Ito muna.
Sunod naman itong pangalawang elbow niya. Okay, kairan lang natin ulit. Ganun. Ganun. So yun guys, na natapos tayo sa vlog natin for today na buffing ng elbow natin sa daeng. Salamat sa mga nanood. Huwag nyo kalimutan mag-like. Huwag kayong mahiyang mag-comment. Any suggestion kung anong gusto nyo pagawa sa akin sa susunod natin na vlog. Kita-kits tayo sa susunod na vlog. Salamat!